Agoy, nauulan na yung sipi ko. Busy akets, nagtanim ng dito sa kabila. Nagtatanim ng mga halaman, lula sweet, ayun oh. Ito oh, tinanim ko dito sa gilid. Agoy, mahina na yung signal. Nabibilad na yung aking, naulan na pala yung aking cellphone. Teka lang. Wow, sana all may ata siya. May upcoming premiere. Basa na yung sipi ko, Lola Sweet. Ayan, ayaw tumayo yung aking stand. Tay Hefty, thank you so much. Tama mo na parang ni ate Ami. Ay pala madig na sira na suyilo baga. Nasuk sa ano? Sira? Oo, suyilo sa aquarium kato na ate Will. So sa doa. Yan pala sa na ate Ami. Tandaan niyo doon, iyan yung sira yan may sa taon ano. Pag naman di ba mainit ng panahon. Pag mainit kasi mainit ng panahon. Pag iyan lumilukso, isang pisaya, ano pala ang isang panahon. Pag iyan lumilukso, gusto yan sabi, ay, pag sinibilit ko yan, gusto natin gusto niya. Isang pisaya ng sila, ay, sa kanibon, ay, naman. Pagkano, lagi niya doon. Wani, ini pala sabon sa sana bunga sirin sa buluhan. Ano pa tanay ko dito? Siya ang pinaka-reso kami sa ragok. Kami di kayo sawa sa tubig. Sabon. Sabi din mo, ano na sa akin, ano na. Ano din mo. Uli-uli. Ano kayo ito ba? Ibinubog ako. Matamalo na ba din mo. Puro kripto? Oo, ni Bulaw. Yung sa laksara ko. Kung papa mo nila kayo ng duwa, papalakas sa mga ng kapo. Ito lubig kayo sa aw. Ako, inano ko lang yung bilakan pa ko sa kapon ng bagam. Ay, wala ko ito yung hindi ko magano. Ako, iba mga bukara. Ano ini? Uni-ong may nagbuhay ng dako. Ito, bukla. Testing pa yan. Sarap na. Alam mo pa. At mali, parang gusto ni Mali na ilabot ko ngayon kan sila darat na ba? Nabar ko nga. Pinili ko sumarulik saw. Uni-ong yung sinano ko, yung sa buwan. Ngayon, habol ako sa mga nilipit. Masarong na pa. Titipak na daan. Ako, pinakaburan yung sa kapos nito. Sarap-sarap. Titipakan na daan. Ako lang, matutabo mo. Magagsit ang kanila sa mga kulata. Puro kanda na napag-tulang. Pagkakamaw. Hindi kaya mga puro siya. Nawak na kanda ng mga bisita-tao. Pagkakaulan ng puro. Nagulong ako sa pagkakasita. Ako sa mga balita. Mag-ako sa dati. Gapo. Kapag logi na, ito ba kang tanong ka na ang magkapapagal mo ng gastos na logi. Pag abot ang panahon
mga puro mga bago ka. Tapos kung dyan tidak, narabasan ka na, nagkaroon sa bulawak ko. Makinuhin ka, makinuhin ka, makinuhin ka, pagka na pag sa mga adyaw, kung doon sa pangdaan, sa klao. Kung duman, iginaya at hindi. Duman o, igong na klao ron, hindi ka dumulog na tulong ka. Kaya na asin, ang kinukunin mo, mali yung tulong. Kaya pati yung asin, pag kinamihan kang walang kumawang ka, ganun man ang nakangkaan. Ito ko lang pinilo ka. Ano yung mga malisin mo? Ano yung mga malisin mo? Kaya kaya kinakang sinaturo ko ng taro. Sita niya kung hindi ka maligid na bawang kang droga at yung man, isil. Pag isil daw si Commander sa ilang binakal kung pinapansin. Kapag to, isil mo, ang bakal, isil din ang bakal. Ako yung bakal, dahil hindi siya. Kapag at yung makapansin, isil mo sila dapat sa trabaho. Kaya yan nga, ano mga kanya, kinakaan. Isil ko naman din. Sila nga, sila, si Janice Kaya, sabi niya, sila ko naman nalibig mo lang sa mga. Ano ang mga binupali? Hello, Kuya James. Thank you. Lola Sweet. Madam, thank you. Thai Hefty, big love shout out. Ayan, maulan na naman po ang Kabikulan ngayon. Shouty, Tres. Raining na. Opo, ayan. It's raining. Kahapon ang lakas ng init. Ngayon, ulan na naman. Nadiligan yung aking mga tanim na halaman. Madamo yung aking mga halaman. Madamo na naman. Ang bilis tumubo. Shouty may mahal. Ayan. Shouty daw sa kanyang mahal na si Lola Bittersweet. Bittersweet. Get Wilson, Kuya James. Sira ulo cellphone na yun. Sira ulo cellphone. Sira ulo cellphone mo, madam. I'll eat it, sis. Yeah. Balik na lang ako dito. Ayan. Thank you, everyone. Done watching, Kuya James, your video. Nakita yung face lock ko.
Diba? Ang ganda ng ulan, oh. Sarap magpaulan. Hindi naman pagkakakit.
Kapitan ko dito. Apat na ako. Sarang bakyan natin sa dito. So, question ko, hulos na. Sulo na ko naman sila. Anak buka ka. Sulo sa kulanunos na. Si Oni. Kasi pag-bit ko ba ba, mapapagkaroon ng ako dito. Sinuro ko ko na ako ng malo ko. Kasi pa ba, may malala ko nila. Ano ko na naman? Hindi ka pa. Kaya minsan kakita agad ko naman. Kaya hindi pa tinumagos mo ako sa ko. Kasi sa plastic ito ang ano ko rin, ang pinili. Ako rin ko. Loka ko. Sabi ko kay Momoy, ano na naman, Momoy, sabi ni Papa mo, may namaris mo sa akin sa mga sabi niya ako na ito, sabi lang ko na, sabi niya, ito ka na yung mama mo ba? Nabaw mo na. Ito niya Papa mo, isa na rin sa ako. Ako niya ako naman daan, ano sa ako, anak at ito mo, sa ulit yung daan niya, kung ikarilibukan na ako yan. Ako na po, sabi ko naman, kaya ka na yabon niya, sabi niya, kama mga ulang mo yung ano, so makasama ka niya, ako na sa tinuan. Ako na po, Gilbert, ako pa sa mga. Pagpaaga, yung ano kami na siya, isis na rin ako sa ako ba? Kung hindi ko ako nakakatuloy. Nagpagod ka naman yung ito ako mabo ba? Mga alit. Pwede mo ba? Kasi siya nang pagili ka pag Siyempre, ano ka rin nakita na dawan, ang sarap pa. Siyempre, kaya sila rin ka. Ang kulabi ka, ang nangyayari ka. Sabi ko sa mga. Kaya ang mga nasa. Ang kulabi ka. Tapos ako ka. Tapos kita na. So, hindi mo magpapagod ang mga gagawin. Kung ano ang gagawin. Sabi ko, hindi ko na gagawin na. Sabi ko, kaya natin na. Trabaho na natin. Hindi pa. Kaya natin pa rin sa mga. Ang gano'n naman sa mga Tama ka ba? Tatawa ka ba naman yung kapag na buwa? Ayaw mo ka. kung ano na, kung saan na ako sa mga. Yung nakasityo. Ano yan? Wala akong nalalim na mga isang baluka. Tapos doon mo yan eh, kasi lang, na kayo. Kung ano kaya, at pakili na. Ako rin sa mga, kung ano ito, ay masagpun. Pagkain ko nyo, niligo sa mga, pati ko na. Ako, kasi ito talaga ba, Sige, nagpakawa sa kasi. Kung saan mo ito? Okay, diba? Ayaw. Kung nakita ka ano lang ang ito. Pag nagkakawa ka mabibigay na. Nakabuhay na kita. Huwag ba? Pinaka-ori mo, namanit ko yan. Pero pa, sila pa kayo kita mo. Sila ka mo, sila ka mo. Ang bawa, ka mo. Yan ka pa. Yan ka mo. Kasi ang kalit ka mo. Para matusin mo. Ito, nakikita mo kasi ito mo. Sulatan mo ito, mali, ija na video. Sila mo, ija ko ng mga wala. Pakikita ka mo. Sabi lang ngayon kasi naro. Ngayon, bubuin niya. Kung ano may laki, ano, kita ko na ako yung mga alam ng pamilya. Bata ko ng mga. Pero kay, may magsunod bubong. Nakikita ko, sabi mo masubig mo sila. At ano, hindi kita binibig. Sa talaga ako, sinibig ko nila. Marita, ikaw mo sa mga nakikita na sa pag kuya mo mga hanggang niya. Kasi iba na buwan ka, at ano nabibig. Hindi mo din. Eh, pun suka lagi kursi kami kalau mau masak apa, sebenarnya foto, orang ono, pembina, tapos parang kung talaga, talaga ono. Tapos, anak na pinagawa. Ano klase? Nalilip ako ko. Ano yun? Ako. Dapat ko ng ano ka din. Ang kapatid na rin. Ano ang lang siya? May ilaw na sa Bisa naman yung magaling. Sumuhan ka pa eh. Siguro. ako sa presyo. Pero, ito mo ito ka. Sila ko na ngayon. Nila mo. Ano sa klase ko araw ka? Lati ko na. Ang pagkatapos ng pagtanong ko, nagkakatulog ko. Sila yung gawin. Wala yung
Yung magulangan ito. Tambay muna, laro lang ako. Yan, sige, Lola Sweet. Thank you, Madam. Lola Sweet, thank you. Busy ako sa kusina. Stress, pag marami ka dahon, ang palaya, paki-dry ka. Huh? Talaga, talaga, Madam? Dry ka, please. Hihi. Ah. Ano pa lang, Madam, magtatanim pa lang kami ng ampalaya. Ibibilad ba, Madam? Ah, gamot daw sa diabetic. Oh, paano? Paano yun, Madam? Ilalaga? Pagkatapos i-dry, ilalaga? Oo, meron na kaming tanim ni Mama doon sa ano. Pag marami na yung dahon. Sige, Madam, try ko.
Basta ako pasilip-silip lang. Ayan, thank you. Masarap dahon ng ampalaya. Oo, masarap Lola Sweet ilagay sa ano sa ano yun? Munggo? Sa munggo ba? Ginisang munggo. 'Di ba masarap 'yun? Kanya po. Ah, sige. Ilalaga 'yun, madam, no? Yung dried na dahon ng ampalaya. Ah, nakakawala ng sugar. Mapait kasi. Para yun natin. Natutumba yung aking stand. Thank you sa inyo dyan. May papila naman madig. Ako man ikang panunay ko mo. Bakit ko sa ano? Bakit mo na kami sa kasi kung mo ko ulit ang tigil ko na ang sa benar laki na yung nagsirin sa sa pagbabaw ka. May nakilig sa debita nagdadaan na. So, tama, masabi ko na siya. May itong naman ito may hilabon niya ako. Dito sa sabi ko ano? Ano nga? Tumambing na ako. Nagpala ako kumasan. May binatay ako. Nakita ko ba man yun? Pinagkuhan. Kung sila kita, nalagdag kita ko yung binatay. Tapos ito pa sila ito. Pinitas lang ba? Hindi ko lang. Alam mo, muli ko na ito sa kanya. Ano ko nakaalam? Diba, hindi ba ito? Sino ka ito patay ko? Ano ka ito ang binatay sa akin? Ang ba unak mo ba? Minis ko. Ang di pa kayo ang di. Sino ay tumabi? Gagawin na lang namin. Pag po ako ba, hindi ko kami sino ang nangyayari ang mga. Sino ko naman ito? Ang abot ng mga libro, mga ulit at mga ito. Tapos na, ito naman ito. Yan pa na. Sino ang busit ang busit? Sino ang may alam? Ano ba siya? Ano ka sa mga magaganda na siya? Sino ang tumatawa ka ng bagay na ito? Ano nga? Nakita lang siya? Bila siya ito pa ba? Kasi siya sinali ka sa ito. Ay na lang ito. Si Gibson pa ba iba na katulala natin? Naging kita ang mga doon. Ano ba? Ang makamakan mo na pag-spirit ang service, ang makamit ang mga na kumariya kami, kung ano yung Gibson. Kung ano yung wala ka kami. Dahil na si Gibson sa service, ano yung kapag ito Gibson sa service? Ang ama ko na dahil tayo sa kumarin na ano, nagkakabi sa mga ano. Ang parang gusto ko, hindi na ba ako yung at sinakasakit. Ang baka itong dito pa rin na. Ang makabat ng mabaka ng ano, ang dila. Ang walit mandi, sino na yan ang nakakabila? Ang walit na rin. Gusto ko ang baka na. So, bak, pinakatulang ang pinagdakan din. Mawala ko yun. Kaya lang yung kaan, ipagtan ko yan. Kung bukas na din sa tapos, kung yung kulturang yun sa may kapang kagawin, nakakuro ka sa pinagdakan may kapang na din, kasi nga, sila, ano kang din ka ba? Ang wakit na din ang pangalan ka na. Ano ka ba? Pagkabot sa kanka, dahil ko malipas sa sila ko, dahil yung pamilya kung nakikita mo pag-street lang, naging mo sa kapang
Ang mga video. Naman mga post ko sa mga day. Naman mga so, dito ko, ginahit. Dahil nakita na gamit. So, dito ko, ginahit ko. Basta sa dito ko, ibang sila na ibig ko. Hindi ko lang nakapala. Hindi ko lang nakapala. Hindi ko lang magsigit ako man din sa punto. Ay, arulid sa iba din. Magsigit ako. Magsigit ako. Ako makikita ko. Kung naman kung magagawa mo sa parang kasiya, ako hindi ko dito. Kung ano ka paano ba eh? Magwa ko na dito. Ito. Tapos yung dito. Inubo ito. Ay, pinako. Hanapin mo. Saan ko para mag-trip na yan? Oo, dapat. Kuya, dapat mo nilagay. Ito yung ako lang dito. Ito yung asa. May ito lang dito. Ito yung asa. Na magdadala ng asa. Ito yung magdadala ng asa. Alam mo, magdadala na. Saan ko magdadala? Ano ba? Ako na dito. Kaya kapatid mo yun, responsibilidad mo sa laog. At banalalo ka rito. Ano ko yung gawa? Sa lumang ka, sinulit lumang ka. Bakit sinulit? Kaya ito pwede din sa laog. Dapat sila mag-isiplan na babae sila na ano ba ang buto na nabigyan ako na doon ano jangan kung ano may mga ano bilang natin mga baraha mga baraha sulit ka ng kanibay may ito lang natin ay tsaka kaya yun ano sinulit at sinulit ko hindi ko nito nakikita na ako nito Sijabot ko kanina. Kasi sijabot ko ito. Nagtagawa mga dito ang mga nagtagpapag. May naipin na dyan ako. Nagri makan dito sa saan. Look, mangge. Ano na ulo. Naribot na nagstagpan mo. Oo, ngayon ako dyan na. Nagkapanak ko na gamit sa kasi ngayon masapang nila. Siya tangan ko sa lagot. Na kurang malaki sa rin ng dakuna. Sa friend ko. Yung, pero kasi kapit yun. Marukiwan ko na sa maliwanagin ko ng kasi nagsila ko. Abay, pag ako na nila, hindi ko rin na wala sa sabi. Kung baga, yung araw mo pa ako na, yan ko lang nakapakala ko. Nag-itulog ko sa pagod, hindi na kami na may ano da ako. Yung masin, kasi totoo na na, di ka na-edit ito ni John na nag-phone. So, ako yung lugar mo ko naging ang pakdal ko sa nila. Magdahaliban na naman pagkaraan. At hindi ko makakupa. Uling mo. Nang ang ginawit na dito, at ang bulo ang mga kaya yung mga mga kung nasigimulit ko mga sinabi ko sa anak ko, hindi yung mga yung sa uwi ka. Hindi ko alam, kasi para mo. Nagkakanangal ko sila yung doktor. May gusto ko kung gagawin sa halilo. Out na sana. Ano ba ko na? Oh, mamili. Pero kung nakakabi dito, kupapang ko kakabig sa kapatid. Bagay na ako mapasad niya. Oo, isa nito. Oo, makakita kasi. Hindi ko rin makaparaw. Mapasad sa mga ito. Isa, marilamang malito. Itong android dami na. Pag-bili mo, yun ang nasa. Amari, pati kung meron ka na kayo kahit Oo, napunulan ng kung ani, pwede, paano mo lang kayo? Nung siguro po sa naibig at sinong natin sa maliit na pilay, Iskar lang ka na po na. Kung pasari ka, pasari. Kung para makilumakan, ilang tama ka, okay ba? So, hindi na yan. at ano rin siya nakakabaya, kapatid na nagdaka. Hindi sinsak mo din dito. Sila kung tutong na nakain lang sinabi ni Datang, tapos susunod na namin na nagsisilip na sa mga. Ito rin nila ang ginagandap na Napapagod mo. Ano na yun? Napapagod. Ako na nagkata magkain ng ako nga di Hindi pumili ka ako. tubahan. Pumili niya ako sa pinito. Sa talagang sa pinito. Sa nila. Sa bukod ko pa. Kita ko pa pa. Hindi ko nakakot sa pinito. Ang takot ko ito. Takama.
ako na maulo na ito, di ba? So, pero puno ng baga, kragin ko ng buta. Good ko ba? Hindi na ko nalipot ko ng mga mga ano, sabi ni Bobo, baka nila, tingnan mo ba? Kasi tawag-tawag yung kami. Sarap na pari lang yun. Paano yung nalita? Tuban tayo. Electricity pa rin siya. Wala naman ito, wala pa rin. Kasi sibuk mo, kung papatuloy na din, naramay na ito, ang din mo. Di ba natuwari ko ba? Nagbakat na naman din mo eh, kandila. Nagbulit-bulit sa wali. Nakasakyo yung sa pagkakaan kayo. Kaya, ipinailuan kayo ito, inalis yung madao. Pinalis yung so yun o, natuli yung Daman, kung ano yung naging siya sa mga kapag kalikod ko yan. Wala pinag-plus ko lang, nag-plus ko lang na kaya parang makalit naman ko na ako, yung sa pagpangay na sa baka. Bukit ko ang maligo, hindi mo nang baka. Malimamit ko sa baka. Ang kapit ko maligo. Kaya hindi mo nang mo naka-linso sa pin. Ang walit ng maligo. Hindi ko nang pinag-pinita. Pag pinag-pinita ako lang. Kaya ginamit. Dito na ako malilinas sa sarili ako ng mga kapatid. Dan umulit sila ang gusto na natin dito. Ano ang kaya kung nagpapatuloy na ang walit na rin. Doon ako nag-ininig ng pagkakailan. Hanggang nga ini pa mga nabig na hindi talagang hindi ako sinubukan mo na kuya ko. Pinadikit ko sa kuya na ulit masigit ako siya naman dito siya naman yung nakapag naman itinuloy kasi sa sila ka. Ako, nakoy nakatutok niya kanilon ng mga akin. Ng libro man doon, may libro. Nakapagkaroon ko man dito. So, sinot-bot mo daw. Natulog ang magbabasa doon. Hindi naman ako nag-tuloy. Bakit naman libro? Yun ang mga nakakalimutan. Dati, kasubukan din. Tutok mo ito. May mga kulit na tumaling na sabi ng lungay. So, kung bang galing ng tayo daw nito sa iyo, may mga ano din na siguro ko naman ito kung bakit ko na papalungin ko ito kung ito nalabang ko ano ba ito siguro ko lang kainang lang dito ito sa kumag ka naku siguro ito interest ko ba yun? Panadang ko dito ako. Nabinasa ko ito. Pagkabasa ko ba na? Kinagawa ko dito ko sa iyo. Kinaakam dito sa iyo. Binasa ako ito. Ito siya lang ito. Naglihim siya sa kuya. Kung ano ko anak pa naman gumawa. Kinunin niya. Ano makakasal ka? Madali ko mo ito na niya. Na-detect niya ito. Na-detect ko sa ito. At ito ito pala sa mga namin ito. Ang pangapan nito, amisin po naman na ito. Then all the Then, nakakawibig ko. inamula pa. Minsan naman ako. Inamula. Ako lang. Tutudaan siya. Tutudaan. Nandito ka. Ayun po, kung dapat nagkaroon na sila ka. Ano niya yung kata? Tutudaan. Di ba naman kayo sa mga ano na nakalagay sa Facebook ko lang? So, lang yun na. Kaya naman kasi naman na ang mga bata namin. Gusto ko yung pilit ka makapagpapagpapag na sila. Nagbila ito ang babae na ano sila. Nagbila ito. Ang nila sa ang bulakaw. Hindi nga yan ang ano. Ang binakap mo yun. Ang natin. Ito ka rin naman. Ito da ang sipin mo. Ito da ang mga. Ano ba? Puro kabuha. Mga magsikat na kasama. Ang natin niya. Kabuha. Pero ito lang. Kaya yung mga nabigyan ko sa ito. Kasi ang Ayun. kaso ko lang po naman rin na mutik na mutik yung mga bato. Nakiliro ko lang. Kapag na may sila. Sabi sa, narinig ko lang ko na. Ako pag-ani. Buli-buli ito
kayo, pag-tokyo rin, tungkol na bandrada, ay yan. Kumusta mo siya nasulit kami sa lukuhan na kapo mo na, kapo na. Ano niya mo dyan sa lakpang? Pag di na kayo, Pero kung malimakit siya sa na, matapos kami sa lang trabaho kayo. patutulungan nyo ang pamokong tawin. Siguro na ganyan yun. Kaya malilang sa sito. Ano. Buwan, ako, basta, hanggang dito. Pag wala si Karumani magtrabaho, may gusto lang ka. Kung ang trabaho talaga, pag tulungan ka. Kasi maling pa kumakawa. Hindi ka nag-dibigay. Dapat sirami ka kami. Sika Si dibigay. Karon di po nang magwate. Ay, si Bono, patingin, fight. Kanarin niya ngayon dito ni Timothy mo. Ano ko pagotin mo lang kung pati niya? Kaya mabungang niya, baka ako magpagotin. Wala nga yung klase yan. Yung isang rapor po, nang kurang yung sagaw. Klase nga di pati. Ito ba ito? Sarap pa nga nanunuto. Dito nga rin mo. Tapos kaya dito lang. Batayar lang kau lang. Ay, pagotin ako. Pero pag yan na nag-call niya, kayo papapa. Wala niya. Hindi siguro, parang isang gulo. Kato po kasi nandito ako. Kira na ng parehas yan. Sarawan. Oo. Oo. Sabi ko, ang dua, ang dua ko na. Puro punta sa lista. Ayaw pati pala ni kasi. Nagsaro ka ng ate. Ako sabi ko, wala akong mga katapos sa doon. Ako din ako doon. Kundi ang datang sapat sa kakayaan, kayamanan, kapangyarihanan, kapangyarihanan. Ang pakikakayaan na pag-isip ko pa ngayon. Limang bulan. Ano ko rin isip may isip. Limang aso. Eh, di malapit na. Limang aso. Kaya sinisip ang pag mga ano. Barat na. Hindi siya yun. Kaya ko. Kaya siya, manibigyan. Kaya lang, ako ngayon namin, hindi na namin sabi ng paparako. Kaya kasi magparako. Pagpaliwanag ng tema. Oo, dangan magpa-susit lang. Wala ka naman pag di magat ang bukas, masipag ka rin. Ang gusto na tapos na niya. O, adyon. Ano yun? May basa ka naman. Di ba may halisipin? Ako ang iba sila. Diba ka na? Tapos ito, tumakti pag hindi ka tamataba na. Nangurugan na pa. Suporta niya mga sikas. Uli talaga si Jim ang nalamin ako. Ay, lupulo. Exactly, huling kita na magdumada ka sa kanila. Sabi ko, kung nagkakari niya pinima, ako sa pampunan. Pero siya, tingko, alam niyo ba rin mo? Gari si Kuya, gari si Mr. Clean dyan sa Tipende po. Kung dyan ang mga kinakaabot ng pampo. Tayo kanya kung sa atin niyo siya kanila. Tayo masarong aki. Ama masaro, may talent. Pati niyo kumanta. At sabi ko, sabi ko, natin ko yan. Kung ito ko nga itatanungan ko. Pwede na. Kasi kaso ko papasko lang ko sa pagkanta. Pupupitong ko. Tapos silpo, tayo pagkalanta. So akin nagparatipon mo. Tapos siya, Eh, ang ganun pa nga eh. tapos pag may kwarta, yaon din sa siringan. Tapos tapos sa siringan ka. Nga, kinagalong, tadigan din Diyos. Hindi ko rin kadyawan ni Makmak. Mali kinoy. Hindi. Parang magandang wala man mandayin si Kano Isuri ko naman ang kaulin niya. Oh, tayo. Kaya lang na siya. Uri di kayo na sa bako. Yo. Makabuli na naman. Telepon. Telepon sana yan. Diyan. Tinawaran mo yung muna bago masakat. Sarap lang pati. Iyo, kung talaga yan. Alin ko kay Adedak na ako baga? Kasi ang problem. Pagka-spirit mo, mura na rin. Iwas ka? Stay. Ang gatos. Ando? Awang kilo. Na may kuyan, may ubak. Nagtay. Nagtay. Kami yung bag. Ano? Kwenta. Kwenta. Kira. Sisinta. 50. Awang gatos. Para nga, ikaw baka lang yung manipin sa mga Manalapi. Maligaon? Magmoron bagali ka. Di man masyadong pararluhan. Saan ko nyung pipabakalan pili sa buhay?
Tinukdod ko yun ni Carlo kan anang hita. Ako yung nakagari yung batakay. Pares ang bunga. Oo. Kulang dili. Saan iya man din kung aroy din na din nasa katao yung may liga, ina-spray kung sa inda. Pero, Ura man yung eskwela si Carlo, nakaamo ini. Ha? ha? Ata pare sa man nagat kang tugang ko ha. Ayan. Sige dito ka. Ini talaga tiga. Baka may tanay. Ha? Arin ini. Kira ang gato? Inda. Ini nga ikot ano sa totoo ka ini. Ini ko ta na dahil man bili an sabi kanina ibili sa sato. Pag may nag ano da ba, siya nga ni an ano, siya nga ni an magabayan sa parasakat. Kaya si Binji nga ni kay so Pero kami kaya ano kayo? Bangaan talaga. Iba outer sa ran si Binji ano, yung nga ni bangaan pero babakalo niya. Si Binji nga ni ang ipapasakat ka ini. Wala ba naman niya? Inda nga ni. Ito. Sira man ilaw. Ali-ali inindi na sakat. Ang kuliga ng Ay, dumangoy. ang tulumanag. Inda nga ni kung makatipan tong abong sa kabaka. Ay, Iba ba? Sa arong ni karo. ay, say, bong. So pili mo sa natin. Tininda niya sa nislag. Naubos pa. Araw mo kainan mga bunga ka ito. Wa ka mo rin nailig duman sa inutan na ito ng karabaw ng tap. Karabaw kung karoon ni Olibi. Sila tanong ako ba itong tubuan. Unis, sige di karabaw. Duan karabaw ko di. Duman sa inutan, duman sa puro. Ito nila ano duman. Wala, sorry. Ano ka paro? Nya. Gusto mo man, ay, parang pinay. Ay, para sa atin. Private eh. Sabi ko pang pinay ko. Pare ko yun. Kapag-aari. Hindi minato yung magpaili. Hindi nga ni maga. Sila para yan man yan. Irikit man. Ako na yung katanong pinay pag bigla. Sinato talaga. Kaping buon. Duman sa mo, iho akin nakakakita talaga duman. Iwan sa itong gusto ko. Ay, sa dati kong dikon. Bra. Hasta pantang. Yung na yun, patang mo.
Ilang bulangan. Kakain doon. Nagkatalang bulan na ba? Ay, bulan ba? Bulan daga? Buwan? Ano na bulan na dyan? Bulan daga? Kabiga parang may kampo? Ano na bulan dyan? Isang lang, dyan nga rin ito bumili ko. Di ba na makatuloy? Eh? Tanaw. Marin sabing, arin so di Sa nakuputa. pugar ni sa Richard. Ah, So di nakuputang na si Rinel Landamay. ako yun eh. Kung init. Untong. Maray man. Nakuputong ikan. Pagdara ko po. Ako yan, para tumbong prapog na si... Kasi yan na pinagprapog. Yan nga, sige turong ito nga rin eh. Prapog na sa polis. Hindi sabi na kang polis. Alam hindi nga kami mag-aksyon sige kapod nga. Napagpaga. Hindi mo nangyan pala. Biara ka dan kay Tigran Ribo din, nagtao na kang kampuni. Bakit ng kabutong sa gawin na prison. No. Doon, pero ano, sino nga gulikan, ex kapitan, ay na, ano, yung matubos. Kaya pintulan na ni Rami, o ni, dati kapitan na. Isa, Sila ko sila sa agong. isa na ex kasi. Si Aki ni kapitan sa Rami. Ah, oo. Itong parating ng ginapay ba dati? Oo. ano? Oo. Itong sulo, Agumisyon eh. No. si, nasa nga rin kapitan ng dati, si Aki Pero Katami. Si Salsyon eh nga ni. Yun eh, Oh, salda, salbasyon na yung kasyon ay pagbaba. sa silang tulong, si Rinier, tapos si Agong Panestra, si Ayn. Siguro sila yung makalugod. Yan ka. Nango yan, di ba, paano siya nakaluwas? Ang kiyan sa kiting tulong sila. Tapos, Sila. Pagdagsan display. Itong ribo dyan. Kaya nga ni, mga hotel, oh, para sa oh, yan nagpiyar na sa, kung makaluwas sila, ito yung dismilay na. Ang kaso pa, nahiring pa. Ni, Si Rinier pati, madakopan kaya o madakopan sa rubis na gumibok yung araw ka. Hindi lang, makalang yung trabaho sa studio na. oh, sayang siya, no? Coast Guard ko sa. Coast Guard na alam ko na si Dukuta. Nagpasaway siya. Sinayang. Sinayang, katayang. Trabaho niya kagayon kan. Trabaho. Nag-inaruhado man sa buhay niya. Si Ains, si Nango pa ko ang ministra. Si Kuyan Man, hindi magpigtubos na yung nga daw bago. Kata pagayaw. Pinaba, o pinapirin na nga ito kay si Pero Kim. sa daw. Ano oras dyan sa panguray? O ni Kuya, ura pa man, alas maybe, Kuya, pa 15 minutos. Mga napit dyan. Wala siya, libe. 15 minutos bago mag-alas Ano 10. ba, mapilo mo dyan, may consent sa nito. Balikan mo na eh. Ompo, kay Primo John. Mama, kapo may kan. Paligdi mo si Carlo, mapa man kung di tinito na ako man. Saan na yung mga na ano? Dako na punta ka man dito. Ay, ito, kanino to? Sa to ito eh? Pina-spray niya. Ay, wow! Ito guys, yung mga napitas nilang pili. Madam! Ito yung pili mo, ang lalaki. Oh, ganda. Bago nga na ba kasi? Uy, matinaw laki ta. Ang daming pili, madam. Madam, ang lalaki ng pili. Grabe, ang sarap nito. Oh. Ang sarap nito, madam. Lalaki. Grabe. Ito na kasi garido. Ito man yung pinatubutan ko magtakatan ito. Tol-tol. Kadaming pili, guys. Ayan, oh. Ito yung bagong pitas. Masarap to. Ayan, oh. Yung tawag sa amin, itinola. Ang sarap, guys. Tapos, ulaman mo na ang asukal. Ooh, sarap. Ang sarap. Hindi na nagpapaisip. Kabangang sako. Si Tito. Yan, iras ninda na lahat. Aren. Aren ang iras ninda. Uy, kada. Ano, tatagal. Mas dako sa inda. Parang, ako lang sa akin. Kaya, unsa na yun. Ayan yung, tingnan mo nyo guys, oh. Na nakipitas lang sila ng pili. Bubong sa inda. Oo nga, niya, yan.
Kasi ko lang sabi niya. Nato tamadaya sila, di ba pwede pa ipalista tapos balik palista. Pag dua-dua, dua-dua ang ano, dua-dua man ang kakuya. Pero sa ita kaya, dugo. Di mo pwede sabihan niya, tataba ko nga tigparehas ang anundo. Ang taka. Yan guys, so tingnan nyo. Nakipitas lang sila ng pili pero mas marami yung sa kanila, di ba? Ayan. Kami yung may-ari ng pili, nakipitas lang sila pero mas marami sila sa kanila. Sa amin, konti lang. Tingnan nyo, oh. Pantay ba yan? Parang hindi. Hati, kaya nga sabing hati eh. Punong-puno sa kanila sa balde. Sa amin, pantay lang. May mga kadayaan din. May mga kadayaan din minsan. Di sila, nakikipitas nga lang eh. Pero tingnan nyo guys, oh, ang lalaki ng pili, mamaya, mag-esi ako nito. Madam, ayan madam, oh, yung pili mo madam. Ayan, malapit na po tayo, mag 2 hours. 10 minutes na lang guys. Salamat po sa lahat na naandyan pa rin, na nag-stay. Salamat Lola Sweet, madam. Sa lahat, kay Tay Hefty, thank you so much po. Thank you. Tingnan ko muna yung sinasain ko doon. Baka nasunog na naman. Nasa'yo na naman ito ma. Sa'yo naman sila mga puro. Ako, di ako marunong lumaka dyan. Mga padtalidas ako. Ano daw? Sana ba ako? Bakit parang late ako dito? Bakit parang late dito sa akin sa live? Hindi ko naman pwede itong i-refresh, diba? Yung nababasa ko dito, yung hihi lang ni madam. Yung doon sa monitor ko, hindi ko mabasa dito. Lola Sweet, nababasa mo ba? Nakita ni Lola Sweet yung pili eh. Si madam parang hindi nakita yung pili. Tay Hefty, thank you Tay. Ayaw gumalaw dito Lola Sweet oh. Dito sa live ko, yung mga ano, yung tawag doon? Yung chat box. Lola Sweet, ito yung masarap gawing candy. Pilinat candy, pampasalubong. Ayan, no? Ang lalaki niya. Ito yung masarap. Ang lalaki ng laman nito. Mamaya, try ko nga muna. Teka lang. Try ko buksan yung laman. Asan yung itak? Tinula kita ma, ipapakainin? Bang naon ta?
Mahina signal. Lola Sweet, nababasa ko dito sa isang monitor ko, pero dito sa naka-live ko, wala akong mabasa. Yan na, nag-feedback pa. Nababasa ko lang dito sa naka-live ko, yung kanina pa to eh. Hihi, ako sa free lang. Oh, yun lang. Tagal na nun, di ba? Naku, itakin na. Ayan oh, ang lalaki kasi Lola Sweet. Oh, tingnan mo. Kaya lang, di ko mapayuko yung ano ko. Yung camera ko ba. Masarap to. Tawag dito sa amin Lola Sweet. I-ano mo muna sa mainit na tubig. Ilaga eh. Tawag sa amin. Tapos, yun, pag malambot na yung balat, kinakain pa. Yung balat nito Lola Sweet, walang sayang. Tapos, yun na nga. Papainggitin natin si Madam. Kasi favorite nga to eh. Asa na si Madam? Madam, maglaway ka. Ito, Madam. O, tingnan mo, Madam. Yehey! Ang lalaki ng pili. Ang lalaki ng pili, Madam. O, tingnan mo, o. Ito yung masarap buksan. Kasi ang lalaki talaga. Grabe. Madam, maglaway ka, Madam. Maglaway ka muna dyan, Madam. Matagal ka pa naman uuwi eh. Pag uwi mo, marami na to ulit. Marami na to ulit, Madam. Yan siya, Lola Sweet, oh. Yan yung laman, di ba? Ang laki. Ang lalaki ng laman. Nakikita ba? Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Parang hindi. Ang laki ng laman nga. Ang laki ng laman. Oh, madumi yung kamay ko. Ayan, oh. Laki ng laman, Madam. Oh, sarap nito. Sarap. Sarap. Kamahal kasi papackage. Oo nga eh. Pasyal ka na lang dito, Lola Sweet. Makasin ako sa balde. Makain ako sa balde. Maya. Pero, ang paborito ko talaga, itong medyo may hilaw-hilaw pa. Mas malinamnam to eh. Mas gusto ko to, manamis-namis. Ito oh. Ito yung gusto ko sa pili. Yung may green pa siya. Nag-aagawan yung itim at saka green. Matamis-tamis. Manamis-namis ba? Yung itim, napakalinamnam. Ayaw ko naman nun. Gusto ko yung medyo matamis-tamis. May nanonood ditong isa oh. May nanonood sa screen. Paano ako makapasyal dyan? Ha ha ha. Pag-uwi ni Madam, Lola Sweet, sama ka. Pupunta yan dito si Madam. Kasi yung kanyang maleta andito sa akin, hiniram ko, hindi ko na naiuwi. Kasi sabi niya, pupunta siya dito. Hindi naman na natuloy. Yun o, yung laman niya o. Ang laki. Ang laki ng laman ng pili. Mag-ano ako nito mamaya. Bukas ako nito mamaya tapos i-esi ko, no? Pwede yun. Lola Sweet. Wow! Oo, sama ka kay Lola Sweet. Ay, kay Lola Sweet. Kay Madam. Pag-uwi. Kaya lang ang tagal pa. Yan o. Lola Sweet o. Bilog na bilog. Ang sarap niyan. Bilog na bilog o. Nakakamansya sa kamay o. Tingnan mo, may itim na yung kamay ko. Kamansya yung balat. Pumasok ka na, better sweet. Jigo, dyan ka pa nagkamot. Si Jigo. Kilala din pala ni Lola si Jigo. Jigo, dyan ka pa nagkamot daw. Lola si Tita, may nanonood din oh. Ayun oh. Asan na? Ano ba yan? Nasa baba naman kasi yung ano mo eh. Camera mo. Nasa pinakababa ka. Ayan, Lola Sweet, oh, may natutulog oh, sa screen ko. Ayan, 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 ayan.
sarap. Manamis-namis. Ayun o. Ang sarap. Habi ni Madam, kapag pumunta siya dito, isang sako daw Lola Sweet, uubusin niya. Grabe, sa isang araw, uupuan niya lang daw yun. Nako. Sigurado ka, Madam? Uupuan mo lang maghapon? Sigurado ka? Na hindi ka magpururot? Baka pururot, grabe, Madam. Hindi, matutulog pa lang Lola Sweet. Matutulog pa lang siya. Baka manigas ang tuhod. Nino, Nino. Nino yung maninigas yung tuhod dyan. Laging nakaiga. Sabi nga ni Mother, Lola Sweet, sabi ni Mother, tinanong ako kung disabled ba daw? Disabled ba daw? Kasi lagi niya nakikita nakahiga eh. Bawat tawag sa akin nakahiga. Kaya ayan tuloy na pagkamala ni Mother. Kahirap maghabol ng pili nuts. Si Madam kasi isang sako. Ayan, mag-live ka na. Lola Sweet, mag-live ka na. Lipat kami sa'yo. Tay Hefty, thank you po, Tay. Salamat po ng marami sa inyo dyan. Ulit na maglama ba? Di pa. Napakasarap ng pili. Maulan, Mother, kanina. Ayan na naman nga si Ulan. Oo, Lola. Sige na, Lola. Mag-end na rin ako. Thank you po. Thank you. Salamat po ng marami sa inyo. Tay Hefty, Lola Sweet, Ma'am, Madam, thank you. At sa lahat po ng mga bumisita kanina, nakitamsak. Salamat po ng marami. Ayan, blurred na. Blurred na yung aking live. Bye na. Bye-bye na po. Sige na, Lola Sweet. Lipat na kami sa'yo. Harap ng pili. Fresh na fresh. Bye! Asan si Madam? Painggitin ko ulit. Bye, Madam! Bye-bye na sa pili, Madam! Ayan o. Yung paborito mo. Ayan na po. Bye-bye na. Bye, Tay Hefty. Lola Sweet, Madam. Thank you.